It's my first time po planting ambisyosa po tayo. This is cabbage. Pinapa-germinate ko to September 9, 2021. So today is October 15. After more than a month. Hindi ko alam kung ano yung proper space ng cabbage. So alternate ko na lang yung ginawa ko. Like isa dito, doon. So, ayan ang ating cabbage. Ano po to? Limang plant na cabbage. I amended the soil po with dried rabbit manure, tapos ordinary garden soil lang po na nabili ko lang. Nag-research po tayo kung ano yung mga best companion plant for our cabbage. So, ito po talaga yung mga allium family. So, I have here also red onion. Actually, kasabay ito ng Chinese chives. August 28 ko din to pinapa-germinate. Hindi ko masyadong dinidiligan kasi nalalanta din pag masyado dinidiligan. So, ang tagal po nilang mag-grow. So, ito pa po yun. Or, hindi lang talaga ako magaling magtanim. So, tatanim po natin here in this area po. Yung ating sibuyas Bombay. So, may space dito sa gitna at saka doon. Ito po, kale po to. Yan, dyan na lang natin itatanim yung kale. 4. Ito, lettuce din to. Kompleto na tong bed na to. Okay. Ayan. Our cabbages, chives, lettuce, kale, spring onions, onion bulbs. Dadagdagan ko po dito yung beans. Sila dyan. Sasama na sila dyan. May mga nauna ng beans dito. Ayan. Yung na-save kong seeds before na red sitaw. Ayan. Nauna na sila dyan. Then tanim din tayo dito ng kale. Utilize natin yung space na anyway yung kale naman mas gusto nila yung medyo shaded yung pagtatamnan sa kanila. Ayan ang ating kale. May okra din akong dito dyan at saka dyan okra. So yun magbibigay ng shade doon sa sa kale.
Yan, ipagpatuloy natin ang ating pagiging ambisyosa. Okay. Ito po broccoli. Broccoli. Alternate to, broccoli. This is cauliflower. Yan. Broccoli, cauliflower, broccoli, cauliflower. So, dito sila sa medyo parang 3 hours lang yung sun exposure. We'll see kung alin yung doon ba sa parang 5 to 6 hours or 3 hours lang. Hello? Mamaya pa sana ako magtatanim kasi it's still 12 pero parang uulan na. So, it's still 12:30. But it's about to rain. Kaya tanim tayo ng apple melon. They're overgrown. Dapat matagal na itong tinanim. Ay, talisik na. It's double time. Oh my God. Signature. It's pag-intindi. It's already drizzling. Okay. Sila. Okay, we're done. We're done. Let's go. Good morning po. It's still the plant project. So, ilang araw na din po tayong nagtatanim. Tapos, ito, matagal ko na itong nilagay dito para makaano siya, parang maka-adjust sa dito. Magtatanim po tayo ng yellow pear tomato. This is cherry tomato po to yung classification. So, okay lang sila sa medyo ilang oras na mabilad sa araw. So, may dito sa ibabaw. May experimental na kalabasa na nasa trellis. So, nag-experiment lang po. So, dito naman, if nakita nyo to dito, hindi ko na to na kasi yung panahon, like for example, this morning, mainit, tapos bigla na lang uulan. Even mga around 11 AM biglang uulan, or kaya 2 PM biglang uulan. So, yung last na tanim natin doon na melon, inulan din tayo doon. So, unpredictable yung the only predictable is talagang uulan. So, but we do not know what time. So, medyo titingala ka na lang sa langit if uulan ba o hindi. So, ayan, ito yung mga melons.
no, no, not melons, cucumber. Okay? Ito, mga cucumber to. Ayan, paakyat din sila doon. And I'll show you po kung ano yung nasa itaas. Yan, yan yung ating kalabasa na pinaakyat ko sa taas. So, yan po ang nasa ibabaw ng ano na po. So, let's plant the tomato. Yung i-add ko doon sa ano, sa butas or bangang. ano lang, rabbit manure at saka may kunting vermicast. May ano pala, may carbonized rice hull din. Ito yung ating mga aksal na palengke variety. I prune them. If you observe po, hindi ko na sila yung pinahiga. Normally, pag nagtatanim ako ng kamatis, pinapahiga ko. Ang hirap magsalita pag may ginagawa. Explain ko further. So normally, pag nagtatanim ako ng kamatis, pinapahiga ko. Pero ito hindi, kasi nung pinat up ko sila, means nung tinransfer ko dito, medyo mahaba na sila. So ang ginawa ko, parang yung ano niya dito ay ano din, ay coiled. Hindi ko na pwedeng ipakita. Pero inano ko na, binaba ko sila, yung parang sana na ipakita ko yung ano ko. Maybe next time. I don't know. So medyo ano, yung puno nito nandito, tapos pinahiga ko na siya dyan, pinahiga ko na para hindi na siya masyadong mataas. So kaya hindi ko na pinapahiga nung tinransplant ko dito. There. May mga areas pa din ako na wala pang tanim, but I'm deciding pa kasi kung it's good to plant it there or not, kasi napakaano ng ano ko, yung changeable, a typical woman. Changeable mind. So, pinag-iisipan ko masyado kung is it good to plant it here or somewhere. So ang daming considerations kasi. So kaya may mga beds ako or may mga areas ako na wala pang tanim. Okay, so we're done planting ano po, yung ating yellow pear tomato. Heirloom variety po siya na galing sa ibang bansa. So sana, but ano na yun, galing na doon sa seed collection na, kasi napatubo ko sila this early this year or late last year. So nakapag-collect na din ako ng seeds na maybe ano na sila, hiyang na sila sa ano, sa weather natin. But still, yung na-observe ko is ayaw talaga nila ng ano, yung nauulanan. Hindi nila gusto, nasisira yung kanilang dahon. But still, pinipilit na maging hiyang sa Pilipinas na maulan. Okay, thank you po. God bless everyone.